Hello ma'am ug sir, mao ni atong makina kani ituslok ni dinhi. Si Ma'am Reyes Aquino. Yang banam daw mo gamit ani. So, ito dito lang to sa transformer. Hindi doon, dito lang sa transformer. Okay, yung transformer yung ipa-plug mo sa ano, sa outlet, okay? So, ito yung sewing machine mo. Dito magti-thread. Ipaduol dong. Ana, push mo yan dyan. Ari. Tulungin mo. Tapos dito. Na, tapos down. Tapos up. Tapos dito ka. Okay. Tapos dito. Dyan. Ganyan. Tapos yung alam, kalimutan tudlo atong bata. Tapos ito, dun sa front. Okay, dun sa front. Tapos yung bobbin mo, sir, dito lang, ito. Huwag mo lang lagyan ng metal na bobbin, sir. Yung plastic lang. May na mabibili naman ito. So, ilagay mo dyan. Tapos, ilalagay mo dun sa slit. Ayaw. O, yan, dyan sa slit. Dito sa slit. Okay? Okay, ganyan. So, before ka magtahi, kunin mo yung, ayaw na yun. Yung thread. O, ganyan. Alam mo naman to, sir, nagtatahi ka, di ba? So, okay, dyan. Okay. So, kung hindi mo ma-remember, sir, ito yung instruction sa threading. Tapos, ito yung sa bobbin. Tapos, ito yung sa stitches. Ito sa rewinder. Okay? So, magtahi na tayo. So, yung straight sew. May tagilid. Ito, reverse. Stop. Siya, yung straight. So, zigzag. Yung ibang stitches, i-test na lang natin. Kaya nakatira dyan, napulod. Slightly. So, yung tension mo, sir, ito yung tension mo. Yung tension mo, yung pa-up at saka pa-down. Ito yung rewinder, pwede ka magtahi. Okay. So, usual na troubleshoot nito, kung hindi to malalagay dito, sir, magbubuhol-buhol yung likod. So, i-check nyo na lang if nalagay mo talaga dyan. So, if maliit lang yung sinulid mo, dito lang. Tapos sa amin yung malaki, nandun sa baba. Okay. So, wag mo kalimutan mag-plug sa transformer. Sa transformer lang tong wire ng ano. So, ito yung off. So,